Sa puso ng malinis at luntiang Puerto Princesa, Palawan, naninirahan si Joel, isang binatang mangingisda na may simpleng pangarap, ang magkaroon ng tahimik at masayang buhay kasama ang mga tao at kalikasan na kanyang minamahal. Mahilig siyang maglakbay sa dalampasigan tuwing umaga, humuhuli ng isda at tinutulungan ang mga mangingisdang kapwa niya. Siya rin ay matyaga at matapang, ngunit may puso siyang malambing na handang magmahal. Isang gabi, habang naglalakad pa uwi si Joel mula sa palengke, narinig niya ang isang kakaibang tinig sa gitna ng dilim, isang halinhina ng pag-iyak at sigaw. Dala ng kanyang kuryosidad, nilapitan niya ang pinanggalingan ng tunog sa tabi ng isang lumang bahay malapit sa gubat. Doon niya nakita si Rosita, isang napakagandang dalaga na tila nalulumbay. Ngunit nang tumingin siya ng mas malapitan, nagulat si Joel nang makita ang malaking pakpak na unti-unting lumalabas mula sa likod ni Rosita. Siya ay isang manananggal, nilalang na may kakayahang hatiin ang katawan, lumipad, at manghuli ng mga biktima tuwing gabi. Hindi natakot si Joel, sa halip ay nalungkot siya. Napansin niya ang lungkot sa mga mata ni Rosita, isang lungkot na nagmumula sa kanyang pagiging iba. "Bakit mo ginagawa ito?" tanong ni Joel, na may halong pagkalito at malasakit. "Hindi ko ito pinili," sagot ni Rosita, "ipinanganak akong manananggal, at ang aking pamilya ay nagdusa sa sumpang ito. Tuwing gabi, nawawala ako sa sarili ko at napipilitan akong kumain ng dugo para mabuhay. Ngunit ako'y pagod na. Gusto kong makawala." Dahil sa kabaitan ni Joel, inalok niya ang tulong niya. "Hindi ka nag-iisa. Tutulungan kita. Magkasama nating hahanap ang paraan para matigil ang sumpa." Lumipas ang mga araw, nagkakilala ng husto si Joel at Rosita. Sa bawat kwentuhan nila sa ilalim ng mga bituin, unti-unting nahuhulog ang puso ni Joel kay Rosita, hindi dahil sa kanyang anyo, kundi dahil sa kabutihan ng kanyang loob. Si Rosita naman ay unti-unting bumukas ang puso at nagkaroon ng pag-asa dahil kay Joel. Isang araw, narinig nila mula sa isang matandang mangkukulam sa bayan na may isang makapangyarihang engkanto sa malalim na gubat ng Palawan. Siya ang tanging makakatanggal ng sumpa, ngunit may mahigpit na kondisyon, kailangan nilang maglakbay ng magkasama sa gubat, harapin ang mga pagsubok, at magtiwala sa isa't isa. Sinimulan nila ang kanilang paglalakbay. Sa bawat hakbang sa makapal na gubat, mas lumalalim ang kanilang samahan. Minsan, nahuli sila ng malakas na ulan at nagkulong sa isang maliit na kuweba. Doon, nagbahagi sila ng mga pangarap, takot, at mga lihim ng kanilang mga puso. "Joel," bulong ni Rosita habang nakatingin sa apoy, "hindi ko akalain na may isang tao na tatanggapin ako sa kabila ng aking pagiging iba." "Rosita," sagot ni Joel, hawak ang kanyang kamay, "hindi ka iba sa akin. Sa puso ko, ikaw ay espesyal at mahalaga." Sa gabing iyon, ang kanilang mga puso ay nagtagpo sa isang matamis at tahimik na halik, isang pangakong hindi sila pababayaan ng isa't isa. Sa dulo ng gubat, sinalubong sila ng engkanto, isang matandang babae na may mahabang puting buhok at mga mata na tila naglalaman ng daang taon ng karunungan. Ito ang ritual na magpapalaya kay Rosita mula sa sumpa, paliwanag ng engkanto. Ngunit ito ay nangangailangan ng tapat na pag-ibig at tapang mula sa inyo pareho. Sinimulan nila ang ritual sa ilalim ng liwanag ng buwan. Habang isinasagawa ni Rosita ang mga salita, naramdaman nila ang malamig na hangin na humaplos sa kanilang mga balat, at ang mahika ng engkanto ay unti-unting kumikilos. "Nakikita ko ang inyong mga puso," sabi ng engkanto. "Ang tunay na pag-ibig ang siyang makagagaling sa kahit anong sugat at sumpa." Pagkatapos ng ilang sandali, ang mga pakpak ni Rosita ay nagsimulang mawala, ang kanyang anyo ay nagbago, at siya ay naging ganap na tao. Lumipas ang mga araw, at ang kwento ni Joel at Rosita ay kumalat sa buong Puerto Princesa. Minsan, makikita silang naglalakad sa tabi ng dagat,
hawak kamay habang pinagmamasdan ang paglubog ng araw. Minsan naman, magkasama silang nagtatanim ng puno, tanda ng kanilang pagmamahal sa kalikasan at isa't isa. Joel, bulong ni Rosita sa isang gabi, habang nakaupo silang magkatabi sa tabing dagat, salamat sa pag-ibig mo. Dahil sa'yo, natutunan kong ang tunay na kagandahan ay hindi lang nasa anyo, kundi sa puso at tapang na magmahal. Ngumiti si Joel at niyakap si Rosita ng mahigpit. At salamat din sa'yo, Rosita, na tinuruan mo akong magmahal ng walang takot. Sa bawat pagsikat ng araw sa Puerto Princesa, isang bagong kwento ang sumisibol, kwento ng pag-ibig, tapang, at pag-asa. At sa puso ng bawat tao, ang alaala ni Joel at Rosita ay mananatiling buhay, isang paalala na kahit anong sumpa o pagsubok, kayang lagpasan ng tunay na pag-ibig.